Pagbasa ika sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea, samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay. Isugat siya o napulo ka sa taon na paantaw sila o naninggit. Jesus, magtutudlo kalugi taon kami. Nakakita kanila si Jesus o miingon, lakaw o pahiling kamo sa mapari, samtang niya pa sila sa dalan na maayo sila. Ang usa kanila sa pagtanaw na naayo na siya, mibalik o nagdaig sa Dios sa kusog na tingog. Mihapak siya sa tiilan ni Jesus o nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianon, unya maingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang namaayo, hain naman ang siyam, nga naman ang kini dumudong, mauraway ibalik aron pagpasalamat. O maingon kaniya si Jesus, tindo o lakaw ang imong pagtuo, mao'y nakaluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So, nagsuon ang atong mga pagbasa karon o ang atong Ebanghelyo nagtugan o nindot kayo nga kamatuoran na ang Ginoo di ay maghuwat sa siya nga magpasalamat na niya. Niya iya kining pangitaon ang atong hiling magpasalamat. Kamu kusog pa mo magpasalamat sa Ginoo? O sige lang pangayo? Sige pangayo o sige pasalamat? Mura pa mo mga luya na ginaw. Huwag pa mo'y panihoto. Marihat na. So ang Ginoo, mangayo din siya o pasalamat. Dili tungod kay malipay siya kung magpasalamat na nato niya. Kung dili, aron madawat nato ang dugang pang mga grasya. E kanino magpasalamat ka nato sa Ginoo, daghan kay ni siya o nindot na ipinto nato. Nalitan sa unang pagbasa, si Naaman, sa dihang naayo siya, dili man siya motuo Ginoo. Ang Ginoo ba sa mga Israelita, di siya motuo. Sa dihang naayo siya, nibalik siya nato ni Eliseo, ang propeta na nagtudlo niya kung saan pag-ayo niya leprosy, niyang sanlang. Sa dihang namugo siya o hatag sa iyang gusto na ihatag ni Eliseo, yawa ginawatan ni Eliseo, sabi niya kinuha, nangayo siya o yuta, aron dadko niya nga sila, niya di na siya musimba sa ilang mga Diyos-Diyos, musimba na siya sa Ginoo ni Eliseo, pinaagi sa yuta na iyang gidaan. So may tawagan na, itawag na siya o conversion. So kananin kusog mo pasalamat sa Ginoo, mapakpo ang iyang kasing-kasing una-una. Kanang dili magpasalamat, mahimo ng puso bato. Tanawa na mga mapasalamat, smiling. Ang itag tao ng pasalamat na naggusto na na. Sige. Ang kana, inyong mga naon karon, mga kusturo man, dili yung mapasalamat. Sige,
reklamo, sige reklamo. Daghan na kay gihatag ang Ginoo, sige lang po reklamo. Sige, sundan ko na itong pasalamat din. Lingian ang imong tukad, niya na siya, salamat, buhay pa ka. Salamat siya, buhay pa ka. Ano ito po sa iyang reaction? Salamat, buhay pa ka. Kaya daghan kita kanay masalamatan, ano mo diya eh? Kanang galingkod tupad din mo, nagtuo ka o siya kabuot, nga makalingkod siya diya. Naidaghan kayo ng kahigda dito sa ospital, di yun kalingkod. Nagtuo mo kani akong tingog karon akong ginamit, ako'y nagbuot ani, na mga tingog ako. Oy, daghan kayo dito, magipagmuslutan na nangyari, dili na yun makatingog. Na siya, masalamat. Ganiha, pagpanamin mo, kung ditanaw ka sa amin, nakapasalamat ka sa Ginoo. Ito ba? Ano? Ang imong pamulit dahil, ang akong buhok, ang akong kilay, ang akong naong, ang akong ngapin, hala, pamusabi, pamuso, dahil huwag yung kapasalamat. Ipagusap na Ginoo, nag-ihatag sa Ginoo. Umaw, dagan kita na kalor. Ay, mga akwa na yung mga kanina mga inahan, labi na ni mga bataan pa. Ini kami niyo, dahil ingon, Lord, dagay tao po ka na. Ini kamapos, lipay kayo. Hindi mamapos ka sa sunod tuig, Lord, ano, nagdali mo ni dayo, sunod mo dayo niya. Ikasunod, mapos ka sa Lord, please, kayo, lang mo mamapos siya. Pagin mo ako ng mamapos dito. Sige sa mong tinukangay. Ang sunod, tungkol sa iyang kagool, sige sa kamagdos, putol ng palungyan siyo, magpalaigit, imnan of pills. Kanang nag-inom of pills, mga impermono na. Ano man? Wala naman ka-appreciate sa hinatag sa Ginoo mga healthy reproductive hormones. Imo namang patyon anang pills. Kanang nagpalaigit impermono sa na, wala naman ka-appreciate sa palungyan siyo nagianan sa na-fertilize na himuon ng bagong kinabuhi. Imo namang iputol. Ang nagpapasintunin, impermono ko na. Apil na sa nagamit ang kudlo, impermono na, wala ka-appreciate. Ano na pa kayo itawag mo capacity to do sexual act? Na mahimo kang channel sa kinabuhi, ikaw na itagiyas kinabuhi, imo lang ipapilit na ng kudlo o ilabay, pagkawag din mo yung kaluoy sa plano sa Ginoo, nga nung itagaan kanyanan maong kapasiti. O daghan pa, nasa wayuno nato din kaya watay pasalamat. Mauna, ang resulta, korting naghanan nato ng kasakit. Tanawa na diya mga nangis-kiskilay o relax pa na sila. Naay kasakit. Ganang nagpakulos mo, tanawa, relax pa na. Sige nagpanamin na ay insecurity. Labaw na lang nag-abortion, nag-lightning. Labaw na din na nagsupak-supak sa Ginoo, way mga kasal, nagpuyo-puyo. Bakit? No? Sabot na nang nagkabit-kabit. Ano, no? Yang kumusta man? Malipayo ka mo ron o sulupon? Solusyon, kaya mga naman malipayo gamay. Nagkaroon sa may sunod na mahitabo o magpasalamat ha. Primero, sa wag kapasalamat sinaaman hasta ang mga kuwan, katong mga lepers, sige sila o hangyo, Ginoo, maluoy ka namo, maluoy ka namo. Pasabot, nakita nila nga miserable ang ilang kinabuhi kaya na sila pag-antos. Naglikay pag-antos, nagbuol kaya na siya pag-antos. Pero tanawa si San Pablo na mapasalamaton kay Ginoo bisan sa gamay butang, nagpasalamat sa Ginoo sa ikaduhang pagbasa. Kung sa may gisulti San Pablo ni Timoteo, naminaw mo sa second reading, kung Sunday mo reading, bakit mo naminaw? Sige, ako lang may
masaho ko, utro sa tuwa paminaw ato. Eh, oy, naminaw ko, bravo ni masaho, kaya ano mo makahibaw? Sa lang ko man eh. Ano na? Nausap na yung ako magabahan ako kay Pizza Tracing. Nabilanggo siya. Kung nasa Kristan, nabuutan kayo. Gaan ko magabahan ako kay Pizza Tracing. Muna siya. Si San Pablo, wala na si Maria Isabel, niingon siya ni Timoteo na kining Ebanghelyo nga kung isang yaw, ang mawang pagkabanaw o ang pagkamatay o ang pagkabanaw ni Kristo, na bilang ko o alikaron, ikadinahan ko, apan-andang ko nga mag-antos alang sa Ebanghelyo nga akong isang yaw. So may pasalutan nga ginigay ang tao na mapasalamaton, kamaon mo antos, kamaon mo sakripisyo, nato sa tao na iyang pasalamatan. Kaya ko na magpasalamat ka sa tao na mo'y nitutod sa iyong balay. Ano ba ba kay balay ba? Kurang kang balay sa katao. Yan ka ng tawanan, doon na siya ay problema. Gusto siya mag-iko. Ikaw magkitagaan niya ang balay, umiyuta, niya nakadulog ka na ako siya problema. Kung katawa ka, umuunod ka niya. Sa hindi mo kadulog. Muunod mo nili. Muunod ka eh. Pras na muunod, kinsa itong bilang, ihanda kung na po kay kulikta din eh. Naamtay project, ang muhanda kung na po kay kulikta, akan na ko kay kondisyon. Kung na siya problema, di dyan ko mahimutang, makipunong yung walang tawanan. Nakaapang lang tayo, hindi hantag ninyo nilig na ko. Pero naalagin ba, makikulong tayo, di ta kahinanaw. Mauna si San Pablo, makikulong siya sa Ginoo, gusto siya magpakamatay, uban sa Ginoo. Ano man? Itagaan na siya dako kay grasya na iyang i-recognize ang iyang conversion o ang iyang salvation. Mauna siya. Mauna, sige kang pasalamat sa Ginoo. Gusto na lang magpakamatay sa Ginoo. Mauna si San Pablo, tanawa, si San Roque. Nag-ampo ba po si San Roque na maayo siya siyang sakit? Wow! Nag-ampo ba si St. Teresa of the Child Jesus? Maayo siya siya tuberculosis, wasan. Si St. Francis of Assisi, nangayo rin siya, maayo kung iyang masapan sa iyang kamutoktir, wasan. Si Padre Pio, nangayo ito siya, maayo kung iyang mga sakit din na mapuslo ang iyang kilid at tayang tigil o kamot, wasan. Kung sa may lagi pangayo, na mag-anto sila para sa Ginoo. Muna na siya tinood na pasalamat. Kanang kamaw na kang muantos pa. At tanawa, mga bana, andang ba mo magpakamatay sa inyong asawa? Oy, mga bana. O mayroon ka na ka, oy, siguro pa rin, awal ka maanan magpasalamat sa inyong asawa. Baka, di ka mga bana niya din. Tingnan ka niyong asawa. Salamat dahil kay asawa tika. May ina mo, di ba hinas kayo niya? Uy, mga bata, tingnan, asawa ba yan? Dahil salamat kayo na asawa tika. Hindi klaro. Sige, kapag mga asawa niya din eh, anda ba mo muantos kung magpakamatay para sa inyong bana? Depende pa. Pasan? Depende. Yan ito magnato, ipinigin mo. Akan na, klaro kayo, mawasan ka magsiging pasalamat sa inyong bana. Kaya ba, na-overload din mo ang mga nindot ng
bana ni. Hasta sa ikaw bana, daghan sa ihatag ang imong asawa nga nindot mabuta nga imo sa ikalimtan. Kamu mga anak ani dinhi, anda mo magantos o magpakamatay para sa inyong mga ginikanan? Tuba. Oy, mga anak, anda mo magantos o magpakamatay para sa inyong ginikanan? Hindi ka rin kumutuba, inyong ginikanan, mamatay na daw gabi. Sige, sige. Anda mo, nili. Very good. Sige. Tingnan lang inyong mama kada adlaw. Higmata nimo, doon din yung mama, kang sa dayon, inalayon din yung papa. Pasalamat ko, nga naa mo ako kong parents. Mas salamat na inahanti ka. May mo na yung inahanti. Sige, paglabanan. Labanan dito. Antos ka. Anak. Ikaw sa anak, salamat ma. Salamat pa kay ako mong pinikanan. Sige, pag-ilis na. Ang-eskwela na ka. Pwede kita kong eskwela. Sa umantos na ka. Sige na lang ko antos ko. Antos ka eskwela. Isa ko kay gusto. Iligin ko sa inyong pinikanan na tunongin na ng luwa sa computer. Antos ka. Sa dito na kayo luwa. Padayon, imo mo naman imong luwa sa computer. Ano naman? Mag-antos ko para ni mama o papa. Kaya nagpasalamat para kabuhanin nila. Anak, di ka mo mga ginikanan. Anda ba sa mong mag-antos o magpakamatay para sa inyong mga anak? Wala ba? Yes, Father. So, kung anda mo, hindi sa mong magsiging kasama sa anak. Hindi sa mong magsiging yaw-yaw. Di ba? Kaya, ano ka mo antos? Ilo lang. Ay lang magsama-sama. Nanong kining pag-antos, mo may nindot kayo ng pagpakita ng kita ng pasalamat. Kaya pag-antos may suon, lahi sa atong kadalang pagsulod-sulod na Ginoo. Kung antos na tapara sa Ginoo, ang atong madawat, dili na healing power. Kung sa may madawat na to, saving power, kaluwasan. Dili na physical healing, physical cleansing, kung dili, sa man, spiritual healing. Tingali kita ni Maywa, nato yung mga sadlahon. Naba? Naba? Awa? Why sadlahon na itong lawas? Pero basin, ang atong kala, daghan ng sanla. Oh, daghan ng sanla o kala. Kung sa may sanla sa kala, kung maalan ng sa word na sanla, kung sa may bilin, sala. Kanang sala, maunay leprosy o kasoro. Dili na maayong pinaagyo healing. Dili na maayong doktor ang makaayo na ikaw na yun na andam muantos aron biyaan ang imong sala. Kamu diha kang kuyo-kuyo dakong ang tusunon kung inyo nang wagdamon ang inyong sala ang gitawag o adultery. Dako yung pag-antos, magbuwag mo kuyo, di na mo magpinikapay, magtinanaway na lang mo. Pero magsige niya po ingon, I love you, I love you. Buta mo ito hapon, I love you. Pero di na lang mo maglubo, hinda, na di na mo magpinikapay. Okay na ninyo? Ang ingon, yes, Father, congratulations, mapapas ang imong leprosy o gasol. Pero di ko kanika, ay di pa rin I cannot live without him. Ano ka? Sige, padayo na si mong leprosy. Kamu na ay mga ipamakak. Ano ba kuha ng itulan? Mga bana, huwag mo mutugan sa mga asawa sa tinoon. Mga asawa, huwag mo mutugan sa tinoon sa mga bana. Hala, isulti ang tinoon. Dako ginang tusunon. Isulti. Pero hindi ko rin, isulti. Naamo yung maging pamakat, lalo mo sa mga naon na hindi, sulit na yung ituloy. Di ba mag-antos ka, pero sa inyong pagbuhat na, maayo ang inyong
leprosy of the soul na gitawag nato lies. Baka leprosy of the soul kaya ng lies. Kamo diha kasigi o paningil na ng utang. Leprosy diya sa dyan. Kaya ba gitawag o pagka materialistic? Wala. So, di ko ninyo, manina mo maningil sa utang. Mawa na din ang imong leprosy of the soul. Kanang gitawag o avarice. Sa mga sa ng avarice, one of the capital sins, ang kahapon, ang pagkadilig ng ihatadon, adang kay na din, kakaroon lang o, inikulikta, di ba, ihatag. Kato yung labing dunod, labing gamay. O nga, inain dito na itong tusking-tusking, ano na ko kanina, di dito ihatag, naamoy leprosy. Ang tawagan ang avarice, ang pagkadaog, pagkahapon, mana siya. So, ganing mga leprosy of the soul, dali rin siya mawa, pinaagi o sacrifice and suffering. Una, ang atong mga santos, ulos ko sila nagsakripisyo. Yang karon kay nagsakripisyo naman sa kong paminaw na ko, muhunong na lang ko, alam mapapas ang atong leprosy of the soul. Sige, manindot na ta mga sanahon. Nagato ako